patalibong job vacancies ing nibuklat ibat kareng halos 50 employers kinggena pa na May 1 Labor Day Job Fair ning Dole. Ay ng report ng Patricia Mamang. Tuklo king 4,000 obra ing mibuklati niyang May 1 para king Labor Day Job Fair. Apeni mo na ng Department of Labor and Employment o DOLE, kasan metong ing SM Supermalls. Alos 40 local companies ing mekisan metong king Job Fair, kabilang reng oportunidad king SM Supermalls, Super Value Incorporated, Watsons, Alpha Mart at Marakal Pangaliwan. Nagagalak naming ibalita sa lahat. More than 4,000 vacancies ang available ngayong 123rd anibersaryo ng Labor Day. Nationwide ang sinasagawang job fair and almost all ang venue ay SM. At bangma nagumpela ring job fair kasan metong lakete ring municipal, city at provincial public employment service officers o ring peso managers. Without the peso managers, mahihirapan kasi sa implementation ng mga program eh. We have the DOLE for the program itself, for the funding. But when it comes to the implementation, ang mga makinarya nila nasa peso. Peso lahat ang dinadaanan ng programa ng DOLE. Mabilog naman ang suporta ng SM Supermalls king programa ng gobyerno, amamie obra para kareng Pilipino. Bukod po dun sa 47 partner companies po natin today na over 4,000 ang mga hinahire po natin, no? SM is one. We have 100 vacancies from our partners, our affiliates. We have department store, supermarket, and SM appliance, no? At marami pa pong iba. So we invite you to join our job fair. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.